Sa lalawigan ng Kamsur, isang bagong pagkakataon at kabanata ang binuksan para sa mga kabataang Basketball is Life, kung saan formal nang inilunsad sa Iriga City nitong Agosto 10 ang NBL Pilipinas Youth o NBL Youth Kamsur. 40 kupunan mula sa iba't ibang bayan sa probinsya ang maglalaban-laban sa hardcourt na bahagi ng youth program ni Governor Elre Villafuerte. Layunin nitong paunlarin ang mga homegrown youth ballers at matuklasan ang mas maraming talento, hindi lamang sa basketball kundi pati na rin sa iba pang larangan ng palakasan. Isa ito sa mga prioridad na programa ng gobernador na nakatuon hindi lamang sa sporty skills kundi sa paghubog ng disiplina, determinasyon at sportsmanships ng mga kabataan. Sa seremonya ng pagbukas sa Iriga City, dumalo ang mga opisyal ng lalawigan kabilang sina Mayor Vic Solano ng Bayan ng Pili, Mayor Rex Oliva ng Iriga City at ilang konsehal. Dumalo rin ang mga head at assistant coach mula sa iba't ibang kupunan upang saksihan ang pagsisimula ng liga. Ayon kay Ariel Arce, head coach ng Team Cali mula sa Bayan ng Calabanga, malaking tulong umano ito sa mga kabataan hindi lang sa larangan ng palakasan kundi sa paghubog ng kanilang pagkatao. We're competing for now for the National Basketball Youth League of Camarines Sur. Malaki po ang suporta na ibinibigay ng ating mahal na Gobernador Elre Villafuerte para sa mga kabataan sa ganitong liga. Magaling at maganda ang epekto nito sa mga young ballers, lalo na yung mga grassroots, kasi nabibigyan sila ng chance makapaglaro sa malaking liga. Ito po ang way para maabot ng mga kabataan ang pangarap nila in terms of basketball. Higit pa sa laro ang layunin ng programang ito, isang pamumuhunan sa kinabukasan ng kabataang Camarines upang maitanim ang pagiging madisiplina, may kompetensya at may pagpapahalaga sa teamwork. Malaki ang pasasalamat ng Team Cali sa suporta ni Governor Elre Villafuerte para sa kabataang manlalaro ng Kamsur. Gov, thank you for supporting ang National Basketball Youth League of Kamsur. Sana po this is the first time for the youth. Hopefully po maging sunod-sunod na siya para madami ng players from Camarines Sur maabot nila ang pangarap nila sa larangan ng basketball. Samantala, ang magwawaging kupunan sa NBL Youth Kamsur ay magre-representa sa probinsya sa NBL National Championships. Regine Bue, CSN.